Ito na po yung Solsom Part 2. Medyo meron ako kasing bakod dito. So babalikan po natin kagaya nung nauna. Hindi pa medyo tapos. Ngayon medyo okay na rin. May bakod na rito. Ayun po uli yung church. Mini chapel nila. So ngayon ginagawa pa rin. Ito po yung sa loob. Ayan na po. Ito yung swimming pool. Ito yung ayun na po. Ito yung ginagawa nila yon, pavilion niya. Tapos ayan po. Ito na po yung cottage, di ba yun? O parang ayan na po yung cottage din. Na isa, bali dalawang cottage niya. At least meron pong improvements. Maganda na po. Bali naglalagay na po sila ng salamin. Ayan. Sama ng ano to? Ay, divider lang to. Ayan po. At least may bakod na. Medyo maano na yung bakod. Okay na. Ayan. Marami pang linis. Pero at least po yung swimming pool na parang may tunnel siya, parang water country. Ayan, maganda. Ayan po. Ayan. Pero sigurado pag natapos to meron din part 3. Ayan siya. Na alagang bigay niya. Punta po tayo sa dulo. Kung makikita doon. Saan? Ayan, dito. Ba, nagwapo natin. Inaramid yun ah. Mayatay. Ayan. Hello. To sa YouTube na to ha. YouTube to. Kaya pasensya na. Ayan. Ito po yung dating fish pond natin yan. Medyo kung naalala nyo po sa part 1 hindi pa ganito. Pero ngayon may mga bakod na pero kailangan pa rin na malinisan. Ayun, nakikita nyo po yung bakod hanggang doon na sa dulo yan. Ito po magiging swimming pool to. Ayan. Future swimming pool to. So ayan po. Hindi pa tapos pero may improvement. So sana po ay subaybayan ulit natin yung part 3. Kung meron pang part 4. So ayan po, maraming salamat po sa inyong papanood. Sana po ay nagustuhan nyo itong video at maraming salamat po sa mga suporta ninyo.
thank you uli sa inyong kapanood. At ayan na pa. Oh yeah. Sana po nagustuhan nyo itong konting video na isinare. Sobra init po, mainit talaga. God bless po sa inyo lahat. Ay mini fountain. At least bakod na. Ayan po ay yung pong dumarating yan po ang kabisera ng beach resort. Ayan po. Ayan po si Mr. Domingo Solis ng Dardarat, Tabugaw, Ilocos Sur. Ayan. So ayan po. Nakikita naman nyo rito na yung bahay.